GMA Network itinanghal na TV Station of the Year sa 10th Platinum Stallion National Media Awards 2025 ng Trinity of Asia. Narito ang report. Good morning mga igan! Good morning US! Muling umarangkada ang Kapuso Programs at Personalities sa 10th Platinum Stallion National Media Award 2025 ng Trinity University of Asia. Kaya naman, itinanghal ang GMA Network bilang TV Station of the Year. Kinilala rin ang kontribusyon ng GMA Regional TV sa paghahatid ng mga mahalagang lokal na balita sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Itinanghal na Regional TV Network of the Year ang GMA Regional TV. 24 oras ang Best TV News Program of the Year. Ang isa sa mga anchor nito na si Vicky Morales, ang Female News Anchor of the Year. Ang isa pang programa ni Vicky na Wish Ko Lang, ang itinanghal na Best Public Service Program. Si 24 Oras Game Changer Segment Host Martin Javier, ang Best TV Sports Program Host. Ang unang hirit, kinilala bilang Best Morning Show. Si State of the Nation Anchor Atom Arroyo, ang Male News Anchor of the Year. Ang top rating public affairs show na kapuso mo Jessica Soho, ang Best News Magazine Program. Ang Eyewitness, ang Best Documentary TV Show. Ang Super Radio DZBB, ang Best AM Radio Station of the Year. Isa pa rin siyang kaaway. Gawin mo na ang kaparusahan. Kinilala rin ang hit Kapuso Family Drama Series na Pulang Araw bilang Best Primetime Drama Series at Socially Relevant TV Series. Ang ilan sa mga bida nito na sina Sanya Lopez at David Licauco, ang Best Primetime Drama Series Actress at Best Primetime Drama Series Actor. Ang ilan pang cast ng series, sina Rochelle Pangilinan at Epi Gizon, ang Best Primetime Supporting Actress at Best Primetime Supporting Actor. Si Raver Cruz naman ang TV Actor of the Year para sa hit primetime series na Asawa ng Asawa Ko. Si Asia's Limitless star Julian San Jose ang Music Artist of the Year. Ang Kapuso P-pop boy group na Cloud7 ay ginawaran ng citation for Breakthrough Boy Group of the Year. At ang It's Showtime, ang Best Noontime Show. Nagatid ng pangmalakasang performance si Rochelle at Cloud7 sa awards night. CJ Torida, One North, Central Luzon.